Okay, so may panibago tayong bike check saka review. Kung naghanap kayo ng mountain bike tapos yung talagang for multi-day bike packing, ito na yon. We're gonna talk about the GT Pantera. Here it is. Okay, so here it is, bike check saka review ng GT Pantera Expert. Isa-isahin natin yung mga pyesa, yung mga features nito, tapos ipapakita ko na rin sa inyo yung videos ng mga rides ko gamit tong bike na to, lalo na sa Grand Shimano XC nung sinaba ko to sa Lahar. I'm also gonna talk about some insights and reviews about this bike, at saka shoutouts na rin sa huli. Pero bago lahat yon, papakilala muna ako. My name is Jer Victor. I make videos regarding tips, reviews, and events regarding cycling. So kung mahilig kayo sa mga ganong klaseng content, subscribe now and click the bell button para ma-notify kayo. Okay, simulan na natin. If you're into adventure rides, traversing through back roads and countrysides for several days, the GT Pantera Expert is ideal for you. When it comes to the specifications, talagang made for the beating, ika nga. Impressive pa ang versatility nito. Ginamit ko tong bike na to for more than 3 weeks. Sinaba ko sa Grand Shimano ride, kinahak sa malambot na Lahar at sa Cobia River. Sinubukan ko na rin ang speed at traction sa kalsada at inahon sa Antenna Hill. Tatlong examples lang to sa real life situations dedicated sa paggamit ng bike na to. Treacherous off-road rides, flat roads, at steep ascents. Sa video na to, pag-uusapan natin ang specifications ng GT Pantera, pati na din ang insights ko sa paggamit nito sa ilang linggo. Simulan na natin. Appealing yung neon blue color sa hydroform na 6061T6 aluminum alloy. Para sa added comfort, kasama na din ang signature triple triangle design ng GT. External lang cable routes at ang kinaganda dito, may mounting points para sa rear rack. Sobrang useful pagdating sa bike packing. Yung ibang mountain bike frames wala pa nito eh. Sa akin wala namang issue ang scratches at pagkaluma ng itsura, pero kung OC ka sa design, kakailanganin mo maging maingat kasi nagfe-fade ang paint na to over time. Tapered na din ang head tube nito at tamang-tama lang ang geometry. 68.5 degrees ang head angle. Hindi masyadong aggressive at hindi din gaano ka-relaxed. Ginawa talaga para sa all-day rides. Fork is RockShox Revelation na may travel na 120mm. Non-boost ito at secured ng bolted na 15mm through axle. Yung travel, more than enough na para sa intended use nito. Yun lang napansin ko matigas pag ginagamit ko. Hindi ko kasi na-adjust yung hangin nito according sa weight ko, pero okay na din. Shifters are 11-speed Shimano SLX and 11-speed XT naman ng rear derailleur. Secure na secure ang kadena nito dahil sa clutch at saka nakakabit pa yung E13 chain guide. Para sa akin ito na isa sa mga magagandang features ng bike na to. Panalo tong E13. Crankset is FSA Comet na may 30 teeth chainring. Since oversized ang gulong, nakatulong yung maliit na chainring sa gaan ng pagpedal. Surprisingly, walang spin out kahit 30 teeth ito. Grabe naman kasi yung traction ng gulong lalo na sa flats. Yung cassette ay Sunrace na 11 to 42 teeth and then partnered by a KMC 11-speed chain. Pagdating sa preno, naka Shimano M365 hydraulic disc brakes na. Stopping power is excellent. Kahit na ma-expose sa kahit anong elemento, kakagat at kakagat pa rin. Yung rotors naman ito, 160mm. Okay na. Ang kinagusto ko pa dito, yung brake levers. Panalo yung ergonomics nito dahil sa haba nito kumpara sa mga nagamit ko dati. Paniguradong secure ka at within reach, regardless kung naaalanganin ng pag-grip mo sa handlebars. Sa wheelset naman, i-check natin ang bawat pyesa. 27.5 plus ito, naka-Ultera hubs. 15mm through axle ang harap at 9mm quick release naman ang likod. Rims ay Ultera din at may kapal na 40mm. Ideal na para lagyan ng 2.8 na gulong. Naka-Schwalbe Rocketron na to. Sobrang ideal sa rough roads, river crossings, and soft loamy terrains kagaya ng Lahar. Pagdating naman sa dry at sandy na ground, ideal pa din ng rolling. Panalo ang traction at secure na secure ka dahil sa stability na nabibigay nito, especially sa mga sudden turns at corners. Sa cockpit naman, talagang built for excellent handling and comfort. 15mm ang rise ng Ultera handlebars na may lapad na 710mm. 70mm naman ang stem at ang grips naman ay gawa sa rubber from GT. Seat post is also Ultera and saddle is WTV Silverado na nakakromolin na ang rails. So these are the parts of the GT Pantera Expert. This is a 2017 model kaya discounted na ang price nito. From 80,000 pesos, nasa 64,000 na lang. Sulit na para sa mga nakakabit na pyesa. Kung naghanap kayo ng plus tires tapos on na budget kayo, check out the GT Pantera Sport na nasa 27,200 pesos lang. Meron din GT Pantera Comp na nasa 36,000. Both are 2018 models. For other Pantera models, visit RD Cycles website and Facebook page. Ililink ko na lang din sa description. So that's the bike check. Ngayon naman, ito yung mga observations ko pagdating sa bike na to.
Ang pinaka gusto ko rito yung frame, ang ganda ng design. Yung neon color nito na blue, sobrang pasok na pasok sa preference ko. May ibang GT na models na ganito rin yung kulay eh. Usually dun sa GT Avalanche na models nila. Ang kinaganda dito, meron siyang eyelets. Ito. So talagang ginawa siya for bike packing. Mas prefer ko yung ganito eh para sa mga bike carriers. Meron kasi yung mga naka-clamp lang. Kaya lang yung mga clamp type, madadamage yung seat post mo eh. Tsaka yung frame mo. For additional security na rin, iwas chain drop, meron siyang chain guide dito. Tapos naka E13 na siya na chain guide, so sobrang sulit. And to compensate for the 2.8 tires, meron siyang 30 teeth na chain ring. And surprisingly, hindi siya nagsispin out. Kasi may mga rides na straight lang ako eh. Tapos usually do sa 32 teeth ko na bike, nag-spin out pa ako nun eh. So kailangan ko siguro dagdagan yung chain ring kasi nga mas manipis yung gulong nun. Pero ito 2.8, ang lakas ng traction. So kahit anong spin mo, kahit paspasan mo pa, kahit bilisan mo pa, okay na okay pa rin. Ramdam mo pa rin na meron pa rin engagement, makakapedal ka pa rin. Pagdating naman sa fork, ang kinaganda rito naka-RockShox Revelation na. Tapos 120mm yung travel. Pwedeng pro o kaya con, depende na sa inyo yan. Kasi iba gusto quick release, iba naman gusto bolted. Pero yun nga, bolted yung axle niya. 15mm na true axle. Tapos kailangan mo ng mga D6 na allen para tanggalin ito. Pro niyan, added security, hindi ka agad matatanggal. Pero very unlikely naman na matatanggal yan kahit naka-quick release eh. Ang con naman, yung nga lang hassle. So, kailangan mo pa ng allen para tanggalin yung gulong. So yun lang naman nakikita ko, hindi naman big deal sa akin. Pagdating naman sa axle na to, wala akong problema at all. Lagi naman ako may dalang allen wrench and hindi naman nakaka-bother kung tatanggal-tanggalin. Lalo na pag irarak sa sasakyan tapos kailangan tanggalin yung gulong. Okay lang naman. Ang isa ko pa napansin, yung tinanggal ko yung lockout ng fork, matigas. Hindi siya ganun nakaka-absorb ng mga bumps kasi nga ang daming hangin na nilagay. Pero hindi naman nakabother sa akin. Sanay naman ako sa mga fork na hindi ganun kalambot eh. So okay lang din naman. Kung kukuha na lang kayo ng ganitong klaseng air fork, make sure na lang na i-adjust nyo na lang yung hangin nito. Depende sa weight nyo. Pagdating naman sa pedals na to, hindi ito yung stock na nakalagay. Usually straight from the box, naka-nylon na yan na pedals. Pero ito yung isa sa mga posibleng mapalitan eh. Gawa naman ng GT, medyo matibay naman, pero mas prefer ko na palitan na to into aluminum pedals para talagang mas matibay. Kasi nga adventure bike to, kung saan sa inyo i-ride yan, hindi biro eh. Pag kunwari nasa kawalan kayo tapos nasiraan kayo ng pedal, mahirap na. Recommended na palitan ng pedal ito, which is yun nga yung nangyari dito. Braking power, wala akong problema kasi naka-hydraulic na disc brakes. Tapos ang pinaka-ginaganda ko rito, yung pinaka-naobserbahan ko is yung levers. Medyo mahaba siya, kaya talagang secure na secure ka. Kahit saan naka-position yung kamay mo, marireach mo yung lever. Pagdating naman sa rear derailleur, ang pinaka-ginaganda rito yung clutch mechanism. Pag naka-on yun, no chain slaps at all, secure na secure yung kadena mo. Sa experience ko naman, wala pa at all eh. As long as naka-on yung clutch, okay na okay. Okay, pag-usapan naman natin tong gulong. Schwalbe Rocketron, tapos 2.8 yung kapal. Enough na para sa mga sandy na terrain. Not as fast kumpara sa mga XC na tires, syempre kasi makapal yung gulong. Pero pagdating sa stability at saka sa comfort, sobrang laking tulong nito. Sumasaba kami sa sandy na lahar na terrain. Tapos, ang akala ko kasi river crossing lang eh, pero hindi kami nag-cross ng river eh. Talagang binaybay namin yung gitna ng mababaw na ilog. Nakakatawa lang kasi may mga surprises eh. Kasi syempre ilog yun, hindi mo makikita yung ilalim. Pero may mga biglang lusong pala or biglang may mga malalalim palang hukay. Dito dadaanan lang niya. May konting bigla pero hindi ka madudulas. Kaya yung 2.8 na tires sobrang laking tulong. Kung gusto niyo yung gulong na hindi singkapal ng fat bike, pero makakatulong pa rin pagdating sa mga ganong klaseng terrain, ito na yun. Pero yun nga, on the road, sobrang kapal nito, ramdam pa rin yung traction. Pero hindi siya yung sobrang nakaka-bother. Noong una para mabigat yung feeling, pero nung pinadya ko to, nung inuwi ko galing RD Cycles, hindi naman nakabother at all. Nakatulong yung 30 teeth na chainring. Kasi nga, yun nga, medyo maliit lang yung spinning niya. Pero ang ganda ng rolling. Medyo mabagal siya compared sa mga XC type na gulong. Pero it gets you from point A to point B. Kunwari, meron kayong dadaan ng kalsada bago mag-trail. Okay naman, before you know it, nasa trail ka na. Okay, so that's my review of the GT Pantera Expert. Pagdating sa price nito, ask na lang kayo sa RD Cycles para sa mga discounts. This is a 2017 model pero available pa rin sa kanila. For a cheaper option na may mga mas entry level na parts, meron din sa RD Cycles, so visit nyo na lang yung website nila. Okay, bago tayo tuloy magpaalam, shoutout muna tayo. Shoutout kay Edwin Peñaflor, kay Lawrence Nelson, kay M. Bobadilla, kay Chester Bagro, kay Ako si Tan. Shoutout na rin kay Edna Calitis and Xander Hayag. Shoutout kay Kings Raagas. Shoutout na rin kay Richie Pineda. Kumusta na rin kay Roderick Manalo, kay Mark John Esperanza, kay Giancarlo and Ibanez family, kay Daryl Ace Borja, pati na rin sa mga kapadyak natin ng Scala in Qatar. Shoutout na rin kay Sebastian Patrocinio, kay Carlo Gian Villamora. Shoutout na rin kay Russell John De Leon, kay Lawrence Ramos, kay RK Zion, kay Rusky Santiago. Sa mga nakausap ko na rin sa Criterium Race sa Taytay, sa Pajakero Spartans, saka kay Nor Saudi, saka sa Team Hinete. Kumusta kayo? And finally, shoutout na rin kay Michael Rojero and Henry Jan Ruado.
Si Andre Jan Ruedo, yung bike mechanic ng SIBC or ng Sibuyan Island Bikers Club. Okay, so kumusta sa inyo lahat? Ingat kayo sa daan. Okay, so that's it. Thank you for watching. That's my bike check and review of the GT Pantera. Para sa mga bike packers or mga adventure riders, ideal na ideal tong bike na to para sa inyo. Next naman, kita-kits sa Brusco Pacific Coast Race. So hopefully, maging safe yung ride, hindi lang para sa akin, pati rin sa mga sasali. Maraming salamat sa panonood. Malapit na tayo mag 30,000 subscribers or siguro 30,000 na ako pag in-upload ko tong video na to. Pero anyway, kung may questions kayo or any suggestions, comment nyo na lang. Malapit na yung raffle, so abangan nyo na lang yung mga video. Unahin ko na lang yung Brusco Race. After nun, pa-raffle na tayo. That's it for today. Ride safely. You